Sige na, magsabi ka sa akin. Ano bang problema? Dad, just hold me. Huwag niyo po ako bibitawan. Gusto lang naman pala maglambing ng bunso ko eh. I love you so much, Dad. Dad, I love you. Alam mo, mahal din kita, anak. Ate, ganyan yung napapanood ko sa palabas. Ang sakit pala pag personal mong nakikita. Jessica, may miss kita. Tahan ka na nga dyan. Ito na tayo. Masa tayo. Hindi ko na-imagine yung nararamdaman mo sa sakit eh. Wala din naman ako ng anak. Pero si Tetay alam ko kung nasaan. Hindi ko siyang puntahan. Hindi ko siyang makita ulit. Pwede ko siyang yakapin. Kaso tayo iba ko kasi yung sa inyo. Tayo, nandito lang ako, ha? Hindi kita iiwan. Hindi kailangan mo lang kainuman. Nandito ako, sabihan mo lang mag-iinuman tayo, ha? Didang, dali mo na to kay Bunso, ha? Opo, ate. Susunod na ako. Sige. Nasaan ang tatay mo? Tinawag ko na ko, ayaw lumabas ng kwarto. Tawagin mo uli. Nakadalawang balik na kasi ako na eh. Wala raw gano'n kumain. Naku, kailangan niyang kumain. Eh, marami siyang iinumin na gamot. Sige na, ako na lang po tatawag. First time sana natin mag-dinner na bunga tayo, no? Magkakasama din tayo, anak. Kapag okay na ang lahat. Oo po, pero may kulang na kay tatay eh. Kay Jessica wala na. Kahit kailan din na natin makakasama. Tay, tara na po. Kain na po muna kayo. Tay, kailangan niyo kumain. Nagpapagaling pa kayo. Alam mo, Anding, anak. Hirap-hirap tanggapin na wala na yung kapatid niya. Kaya ko lang naman nakayanan na malayo ako sa inyo kasi dahil kay Jessica eh. Nung lumalaki siya, ikaw yung nakikita ko. Tapos, nung baby siya, si Colleen naman yung naaalala ko sa kanya. Pero habang lumalaki talaga, ikaw yung naiisip ko eh. Yung yakap mo, yung lambing mo, ikaw talaga yung nakikita ko kay Jessica. Minsan nga, hindi ko namamalayan na natawag ko siyang Anding. Sana mas matagal kayo nagkasama. Sigurado makikita mo yung pagkakahawig na ugali niyo. Tsaka sigurado ako magkakasundo kayo.